Hey, magandang umaga. Good morning mga kafafa. Welcome back to my channel. Kumusta na kaya? Medyo kakaiba tong ano. Ngayon ko lang din na-discover ito. Dati ko nang naririnig yung gagawin ko ngayon. Pero hindi ko pa nasubukan. Ayan. Sabi mo nga sa post ko dati sa FB, kapag ang pag-ibig ay hindi tunay, mauwi yan sa hiwalay. Pero pag ang pansit, ang hindi tunay, pansit-pansitan yan. Oh my gulay. Ayan. Gagawa tayo ng salad na pansit-pansitan. Alam nyo to, pansit-pansitan. Eh, kahit saan lang yung tumutubo, lalo na sa mga moist na lugar. Lupa, kahit sa mga pader, basta yung may mga kasamang mga moss, ganyan. Makita mo yan, pansit-pansitan. Well, madalas binubunod yan eh. Kahit sa mga paso, naman may tanim ka. Tapos medyo lupa may masama sa. Eh, lumalabas yan. Kaso binubunod natin kasi damo talaga eh. Damo. Alam mo naman tayo mga Pinoy. Diba? Masunod tayo sa gobyerno. Ayaw natin ng damo. Ay, iba palang damo yun. Okay, so tignan natin ngayon. Mga kafafa, subukan natin kasi napakarami ng benepisyong makukuha natin sa damo na ito. Okay? So, banata natin. Ayan o, oh, ayan yung pansit-pansitan. So, dito tayo unang kumuha sa, para maganda, sa sapatos. Ayan o, oh, diba? Alam nyo, nilipat ko itong mga to. Ang liliit pa nito. Hindi natin siya uubusin para naman baka sakaling tumubo pa uli siya. Actually, hindi ko alam ang sistema ng pansit-pansitan. Ngayon ko nga lang siya actually pinarami, sinubukan. Eh, naitsura niya. Sa may camera. Ano ba yan? Ayan. So, maberde siya. Maganda yung pagkaberde niya. Tapos, ang korte ng ano niya, di ba parang puso. Pusong bato. Hindi. Pusong berde. Ayan. So, pahingi ako. So, subukan ko kayong tikman ngayon. Mga pansit-pansitan. Ayan, di ba? Kaya halaman ko kung ano-ano. Pinagsasama ko na. Eh, yung lettuce, eh, wala. Ay, mustasa, eh. Wala akong mapaglagyan, eh. Ha, di, nangingibahay siya sa mga tanim-tanim ko. Ito, oh, ang cute, oh. Di ba? Social. Nakita ko lang yung pipe, eh. Tinapon na, eh. Sayang naman. Tingnan mo, lumaki. No, ilagay ko to dyan. Ganito lang siya. Ayan. Ilang araw lang to, oh. Di ba? So, pahingi ako ah. Huwag kayong magtatampo. Masama yun. Ayan. Meron pa ako sa kabila eh. Ah, sige. Salamat ang marami. Dito naman kami sa kabila. Saan ba yung kabila? Dito. Ayan. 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 Mga kafafa, nakikita nyo ba yan? Yung linya na yan ay puro yan. Pansit-pansitan. Pahingi ako. Huwag kayong magtatampo. Magparami pa kayo uli. Ayan. Tayo sa banda dulo. Malit lang din naman kasi itong ano, bakuran. Pinilit ko lang na may mapagtaniman. Ayan. Kaya kung ano-ano yung pinaggagawa ko. Ayan. Siguro medyo okay na to. Marami-rami na. Ang pansit-pansitan ay pwedeng gawing salad, pwede rin siyang gawing tsa. Sabi dun sa mga napanood ko. Ayan. Okay. So, kakaunti lang to kung tutuusin. Pero, pwede na yan. Sasamahan naman natin siya ng iba pa. Anong isasama natin? Siyempre, ang bidang-bida. Ang magandang bulaklak ng insulin plant. Ayan. Sama na siya ng insulin plant. Yung decoration lang naman to. Pahinga akong bulaklak ha. Salamat. Ito pa. Hindi ba ang gaganda? Ay, nako. Akalaan mo yung pagkaganda-ganda ng kulay, pagkaganda-ganda itsura ng bulaklak. Sasama natin siya mamaya. Ayan. Halika na. Parang kaunti pa to. Kuha pa tayo dito sa mga sapatos. Pahingi pa.
parang kulang eh, parang mabibitin lang ako sa ano eh, dapat magparami pa kayo. Dahil paminsan-minsan, titikman natin to. Pansit. Pansitan. Diba? Maganda yung ganyan, kaya sa bahay nyo, sa gilid-gilid, pwede kayong mag-ano eh, ano, mga ganyan-ganyan. Kahit ano lang, pagtaniman nyo, at least, tutubo din yan. Diba? Okay, so, ito yung mga sasama natin sa kanya, kamatis, and nugas-ugasan ko na. Kamias, siyempre naman, imbis na kalamansi, bigay ito sa akin ni bro eh. Salamat, ang magandang bro, si Rebecca and Jonko. Shout out, thank you sa kamias ha. At, si Buyas. Siyempre sabi ko nga, samahan natin ito, ang napakagandang bulaklak ng insulin plant. Ay, hinugasan natin siya. Kailangan hugasan, kahit naman galing yan sa bakuran, di ba? Mahirap na. May mga kaibigan pa naman ako doon palaka. So, kailangan, hinuhugasan talaga. Okay. Diba? Kahit galing sa bakuran yan, hindi ka pwedeng hindi maghugas ng mga kung ano-ano mang nandiyan na kukuhanin mo. Okay? Ayan, so, hugasan pa natin uli. Mabuti. Itong mga fresh na galing sa ating ano kasi sama siya kanina dyan sa kamatis na binili ko sa palengke. So, plita na lang natin to. Itong mga galing sa bakuran, di ba? Mahirap na. Imbis na maayos sila eh. Baka nadikit pa dun sa, you know. Okay. So, ayan. Ito na. Siyempre, hiwain natin at alisin natin yung mga buto-buto. Alam nyo na. Mahalaga yan na alisin na lang natin. Sabi kasi ng matatanda. Eh, buti na naniniwala sa matatanda. Ng buto at itanim na lang, di ba? Mas maganda pa. Okay. May atin. Sa ating maliit na wow. At samahan ng malupit na sibuyas. Ang ano niya? Ang sibuyas, ganito eh. Grabe ang pangyarihan ito. Parang wallet ito eh. Parang wallet. Huh? Bakit naman? Oo naman. Parang wallet ko. Ang sibuyas. Kasi presa sila. Nakakayak. Patay ang joke. Huwag na. Huwag na. No. Si Papa Elvis naman kung ano-anong dinadaldal. Diba? Pero masarap ang sibuyas ah. Sa totoo lang. At ito yung laging nagpapasarap sa mga salad, basta mga fresh. Malakas itong magpasarap ba? Sibuyas. Parang puro sibuyas nilang mangyayari. Tama na yun. Ayan. Ito naman kamias. Gayatin natin yan. Parang pag sinasama siya sa alamang, alam niyo ba yun? Itong kumakain na ganun. Uy, grabe yung talin ng kutsilyo ko, ah. Diba? Tara, hindi na mag-kalamansi. Kasi una-una, wala akong kalamansi. Pangalawa, parang may pakinabang itong sariwang-sariwang kamias ni bro. Ayan. Sarap yan, kamias. Dalawin natin. Para yung salad ay saksakan ng asin. Hindi, joke lang. Hindi natin nilin mamaya ng konting ano, pusok ba to? Eh, este. Asin na ba to? Okay na yun. At, himayan natin siya ng
Ayan. Ayan, di ba? Unti-unti. Okay, mga kafafa, eto na siya. Okay, ang ating pansitan fresh salad. Okay, so syempre, titikman natin yan. Pinaghalo-halo ko lang naman yung mga ingredients din. Titikman natin kung kasing lupit ba ng mga benepisyo niya ang lasa niya. Ah, diba? Baka mamaya hindi carry. Sabi nga sa inyo, first time ko makakatikim ng pansitan. Okay? Okay, so mga kafafa, banatan na natin to, ha? Para malaman natin ang lasa. Actually, maraming iba-ibang mga recipe nito. Ito ay isa lang doon sa nakita ko at naisip ko na baka masarap nga. Diba? So, samahan natin ang sibuyas at pansit-pansitan at kamatis. Nilagyan ko ito ng kaunting asin. Kaunti lang naman yung pusong asin. Ay, batong asin. Ayan, okay? So, yun yung pansit-pansitan. Subukan natin. Hindi naman siya umasim siya dahil dun sa kamatis at sa kamyas. Pero okay ang lasa niya. Subukan natin yung siya lang. Hindi ko kasi ma-describe yung lasa. Hindi ba kasi ako marunong mag-describe? Tignan natin. Yung mismong pansit-pansitan. Ayan. Hindi naman matapang yung lasa niya. Hindi naman pala. Wala naman halos, pero meron siyang sa bawat katas niya may ibang ano eh. Parang sabon. Hindi naman. Hindi naman ganun. Basta may iba kang malalasahan sa dulo, hindi sa unahan, hindi lamo, sa dulo. Pero hindi masama ang lasa, ha? Hindi ko sinasabing masama ang lasa. Okay naman siya. Ganun talaga yan, mga gulay, fresh yan eh. Talagang may iba-iba silang kakayahan o iba-ibang lasa. Pero, in general, hindi mo siya sasabihin ayoko yan kasi okay naman. Okay naman ang lasa. At ang mahalaga doon ay yung sustansya niya, 'di ba? May ano siya talaga. Basta. Pinakamaganda noon. Para malaman niyo, tikman niyo rin. Pero ano to? Pwede siyang ilaga. Gawin siya, ah. Pwede din siyang ang pinaglagaan, pwede din ipamahid sa mga ano, magamaga. Siya pwede rin inumin. Naparami ng study nito na talagang effective siya. Pero syempre, hindi natin pwede sabihin na wala na excuse, 100% eh, pwede sa'yo. Tandaan natin, pares lang naman din to ng mga gamot na synthetic na minsan, hindi hiyang sa'yo, pero hiyang sa iba. Walang masamang subukan. Unang-una, natural ito. Pangalawa, marami namang hiyang. Kasi nung unang panahon pa, wala pang mercury drug. Ginagamit na to ng mga tao. At maraming study tungkol dito na talaga namang
makakatulong siya. Kahit sa cancer, yun yung isang napatunayan nila. Mataas ang free radicals niya. So, pwede siyang gamitin pamatay ng cancer cells. Okay. Kaya, ano siya? Antioxidant. Ganyan. At kahit sa mga pimples, marami siya nagagamot actually. Ang napanood ko, marami. Basta. Sa arthritis, pwede rin siyang parang pain reliever. Nakakalis din siya ng pain kung sinasama siya sa ibuprofen. Tapos, wala siyang masyadong side effect. Yun yung maganda sa kanya. Sa mga pag-aaral, walang masyadong naitala na masama, may side effect siya kung saka yung pag na-overdose. Wala, walang ganun. Wala. Tapos, pero yung karaniwan naman kahit gamot na synthetic, di ba? Normally, binabawal yan sa buntis, sa nagpapasuso. So, wala namang masama kung iwasan nyo rin to kung kayo ay nasa ganong sitwasyon. Kayo ay nagpapasuso, kayo nagbubuntis. Walang masamang umiwas. Okay. So, ito sinusubukan lang natin. Baka makatulong sa inyo. Kasi minsan, andyan lang sa bakuran, tinatapon lang natin o pinapatay lang natin. Ang laki palang tulong. Tama. So, pwede rin siya sa mga... Nakatulong din siya. Makabawas ng kolesterol. May mga ganon din siya. Siyempre, green at saka... Fresh kasi yan gulay, ganun talaga sila. So, walang masama mga kafafa. Sumasarap na siya. Gusto ko na siya. So, mga kafafa. Tuloy-tuloy lang tayo. Hanap ng mga back to nature, sabi nga. Ngayon mga panahon na to. Balikan na natin ang mga bagay na nilikha ng Panginoon para sa atin. Para sa atin to. Hindi para sa daga. Para to sa atin. Walang masamang sumubok at walang masama kung mahiyang sa'yo. Di ba? Pero sabi ko nga, di ko sinasabi 100% dapat to sa lahat. Kahit ang gamot, may hiyang, mayroong hindi. Ganon din naman ang mga ganito. Mga medisina na herbal. Sinusubukan lang natin kasi kumpara sa mga gamot na may mga malulupit na side effect, dito na tayo, di ba? Kaya gaya yan, maganda siya sa panlaban sa cancer cells. Dito na, kaysa naman sa kung ano-ano pang mga sistema at gamot. Di ba? So, kain tayo. Magugustuhan niyo talaga. Masarap na nga. Gusto ko na siya.